Putol yung dugtungan ng tambutso. Tapos ah, sa may makina. So, papahinga muna ako. Pagod na ako. Mamaya konti papaayos ko yan. Hindi ko alam kung anong gagawin natin dyan. Wala, kasama talaga yun sa biyahe. Andito na ako sa parating Pagbilao, Quezon. Malapit na. Dito tayo nasiraan. Ayan o. Sira ang ating tambutso na putol. Denny. Denny ba? Berbagi, Sireta. Hi friend. Shoutout mama yon. Nasira ng ating motor. Kailangan ipagawa. Ito na lang meron dito malapit na pagawaan. Keep safe pa day sa pag-drive. Ayaw sira ang tambutso pa day. I'm friend of Shinshin. Friend ka pala ni Shinshin, ma'am. Big love, shout out, ma'am. Maraming salamat. Ayun, sira ng ating motor na putol lang tambutso sa init. Nasunog yung dugtungan ng tambutso sa makina. Kaya naman pahinga muna ako. Mamaya papakayos ko yan. Kakain ko lang. At medyo masakit na rin ang aking likod dahil sa biyahe, malayo-layo ng ating nabiyahe. Galing tayong Antipolo hanggang dito sa Pagbilao, Quezon. Mabot din ng mga 4 na oras yung biyahe natin, tuloy-tuloy. Tumitigil lang tayo pag umuulan kasi wala kang kapote. Pahinang mo lang pa de para makamura ka lang. Oo nga eh, hindi ko alam. Ay, putol oh. Ayaw na lumit ng ano nito, camera. Ayaw na lumit ng camera. So, silipin natin. Ay, naputol. Yan. So, ayan na, wala na. Dislocate na siya. Kung sa buto, dislocate. Na disalign na siya. So, andyan na nasira niya sa loob. Sigurado. Ayan o, nagagalaw na. Wala tayong magagawa dyan. Ngayon talagang ingat Manoy, Rico channel. Shout out Rico, Manoy. Dito tayo sa Pagbilao, Quezon. Ayun, nasiraan tayo. Pahinga muna ako dito dahil napakainit na ng panahon. Tapos kumain muna ako. Pahinga lang tayo ng saglit. Mamaya papaayos ko. Good motorcycle. Thank you Denny Berbagi, Sireta. Ayun, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagdalaw. So higa muna ako dahil napakasakit na ng aking likod. Higa lang ako ng mga 15 minutes. Shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Like 1, sabi ni Denny. Yes, pahinga, sobrang init. Salamat, lalabs. Ayun, thank you so much po. Kailan yung mga live nyo? Para dalaw-dalaw tayo. Ayun, active na tayo sa pagla-live. Kahit nga nasa biyahe tayo, ayun, nagagawa nating mag-live. So, lagi kong titingnan sa ating YouTube channel yung mga nagla-live. So, sana pasain ka, maduman ka sa Bicol. Oo, pa-Bicol ako. Maggugupit tayo doon ng libre sa Bicol. Gugupitan natin ng libre yung mga Bicolano, lalong lalo na yung mga senior citizen
Yung mga hindi nakaka I'm drop link. Yes, yes, yes. You're welcome, Denny Burbage. Sige po. Magmahalan ka dyan ni Rico. Ayun. Andiyan ka pa Day? Ronald. Bigyan mo ng pagmamahal si ano? Si Ma'am Denny Burbage. Ayan po, nagbaba ng bahay si ano? Si Ma'am Denny. Kailan po ang iyong live para madalaw naman? So, ayun, kapag mayroon tayong oras, always tayo nagla-live sa ganitong oras tanghali tsaka gabi. Yan naman, ayan, maraming salamat. Dalaw-dalaw. Keep it up, Manoy. Maraming salamat, Noy. Bira ka na ba mag-live, ano, Rico Channel? Di na kita nakikita sa aking, sa aking, ang tawag dyan. Bibira na kita makita. Bakit ganon? Ang lagi ko lang nakita yung mga biyahe mo. Ayun na lang lagi ko nakakita. Ayun, maya lang ayusin natin yung ipapayos ko na yung motor maya lang. Uunat lang ako ng aking likod dahil sobrang nakapagod talaga yung biyahe. So dito tayo sa kalagitnaan ng bundok. Ayan. So malayo na ang ating narating, nawala kami. Napunta ako ng Mauban, Quezon, sa dagat na yun. Doon papunta. Ang layo na napuntahan ko, siguro mga 45 minutes yung biyahe mula dito papunta roon. Plus balikan, so lagpas isang oras tayong bumiyahe. Buti na lang medyo na malapit na tayo sa Pagbilao, kaya medyo swerte pa rin tayo dahil dito na tayo nasiraan sa Pagbilao. Ewan ko lang kung anong mangyayari dyan. So sana maayos dahil Rico, hi friend. Ayun, Rico. Shoutout Manoy. Puntahan mo na ang bahay ni Denny. Ayun, tuloy-tuloy na ang ating pagla-live. Palagi na tayo magla-live. Always. Ingat na lang kayo. Enjoy kayo. Nawala kayo sa biyahe. Oo, ang layo na ng narating namin. The Secret Style. Nawala ako sa focus kasi medyo mainit yung ulo ko kanina pag gising ko. Nawala ako sa focus. So nakalimutan ko yung daan. Ayun, masamang balita. Hindi ko natandaan yung daan papuntang Pagbilao, Quezon. Kala ko mag-isa ka lang. Ay, may kasama po ako ngayon, The Secret Style. Pinilit ko lang bumiyahe dahil kailangan. Pero sino ang The Secret Style na yun? Sino yan? Subscriber. Kilala mo yan? Hindi. Subscriber yun. Ayun, bigyan nyo ng pabuya si Ma'am Denny. Ayun po. Pakipunta naman, pakiusap The Secret Style. Ingat kayo Manoy. Nag-LS ka na ba? Kalain mo yun.
Visit ka sa LS ko, Manoy. Sige, sige. Makikita naman natin kung naka-LS ka. Lagyan ko lang to ng ano, jacket si ano, sa The Secret Style. Okay ba jacket ka na The Secret Style? Pwede mo na puntahan si Ma'am Denny. Ayan, salamat. So saglit lang tayo dito magpapahinga dahil nga kailangan natin paayos yung motor. Ay nako, dapat pala pinalitan ko na yung ano niyan. Tama yung naisip ko nung nakarang pang buwan, dapat pinalitan ko na yung tambutso niyan. Luma na kasi. Ayun, wala tayong magagawa, naputol. Ano yan? Kung wala nang tambot. Gano'n na talaga ang boses niya. Hindi ko alam. Wala, ang ingay-ingay niyan. Pero pwede pang i-maneho. Oo, maingay lang. Hindi naman siya maapektado. Ay, mag-share lang ako sa ano sa ating mga kaibigan sa Facebook. Diyan lang kayo, saglit lang 'to. Ay, nakapag-share na tayo. Ay, salamat sa nandyan. Sa nakatambay dyan, salamat. Ito tayo sa gitna ng ano, kagubatan. So sana maka ano ng hirap ito rin nasisiraan, Diyos ko. Hindi ko alam kung anong magandang gawin dyan. Sa pa, napapagod na ako. Pagod na ako. Tingnan yung pa ako, oh. Nakataas na yung pa ako dahil sa pagod. Tapos napakainit na ng panahon. Kanina basang-basa ako sa ulan. Ngayon nainitan na naman tayo. Natuyo na yung pantalon ko sa ano, sa init. So ay, ganun talaga. Kasama kasi ito sa biyahe. So ayan, maraming salamat sa nakatambay dyan. Mamayang gabi magla-live ulit ako pagdating ko sa Bicol. Doon tayo magla-live sa dagat banda. O kaya doon na sa Mayon Rest House siguro. Napakaganda ng Mayon Rest House. Subaybayan nyo yung Mayon Rest House. Sobrang ganda doon. Doon talaga yung pinaka the best na pasyalan sa Bicol, sa Albay. Sobrang ganda doon at sobrang lamig ng ano doon, klima. Umuulan ng ano doon, ng fog. Tuwing hapon, alas 4 ng hapon, ang ganda-ganda na panoorin doon sa Mayon Rest House sa bundok ng Mayon, nandun ng Mayon Rest House sa Bicol. So panoorin nyo mamaya ang ating live. Ay, hindi na siguro mamaya. Ay, bukas na. Bukas nyo na mapapanood yung Mayon Rest House. Bukas ng tanghali. Maganda rin daw sa tanghali.
Alis na tayo. Papaayos ko na lang sa ano, pag diyan sa unahan. Tapos ang pahinga nito doon na sa ah doon na sa ano, sa may sa ano ng pahinga nito. Sa may bituka manok. Doon na tayo papahinga. Dahil maganda. Maganda doon magpahinga. Ayun, ayun, ayun. Maganda doon magpahinga sa may Atimonan, Quezon, sa may bituka manok. So sana may ano doon, merong ano doon, signal. Kasi kadalasan wala talaga signal doon. Ayun, maingay na yung motor. Maingay na kasi nabutas nga. Yeah. Ayun, sakripisyo talaga pag nagbabiyahe. Sobrang ano, pagod. Sobrang pagod sa biyahe. Kaya dyan muna kayo. Paayos din natin dyan sa unahan. Meron ba dyan na ano, motor shop. Ayun, maingay na masyado. Sobrang ingay na. I-mute ko muna.